mga wave, ganun. Ako nga pala si Victor Bondok, miyembro ng Toti Family at isa sa mga admin. Nakahiligan na rin talagang toy stroke. Hanggang ngayon, toy stroke pa din. Elementary pa lang po ako. Talagang doon ako natuto talagang magmotor. Yung tricycle ng tatay ko, yung Yamaha na 125. YA6 yata yun. Tinatakas ko yun. Siguro, edad ko yun, mga 7 years old. Hindi ko abot. As in, hindi ko talaga abot nung ang ginagawa ko. Yung inaakay ko muna, kinakambyo ko na ganyan. Saka ko sinasampahan na parang bisikleta. Yun ang ginagawa ko. Yun, tuwag-tuwa naman ako doon. Kaya doon ako nag-umpisa na nagmotor talaga. Saka na, talaga nakaka-enjoy yung takbo ng toy stroke. Kaya sabi ko, pag naghahanap buhay ako, talagang toy stroke talagang laging motor ko. Ayoko ng iba, maliban dito sa toy stroke. Ayun. Ano yung unang toy stroke na natabi? DT125, yung J, yung maliit lang yung tangke, yung hindi kagaya nun. Yun, doon talaga. Ang tulin din nun. Kaya lang, nung medyo lumabas na kasi yung DT125 na O1W, medyo nagagandahan ako sa itsura. Dahil nga, tignan nyo naman, naka-camelback siya, talagang wala ka ng, hahanapin pa. Pero nung na-testing ko siya, nagsisi ko Bakit ko ibinenta yung unang DT ko? Ang layo sa takbo. Napatakbo ko lang yung DT ko dati na brand new, 120, hirap na hirap ang kunin. Samantalang yung nauna na DTJ125 ko, yung 130 niya, saglit lang kunin Kaya nakakapagsisi din. Bali, nakilang DT kayo tatanggit? Tatlo. Tatlong DT. Dalawang ganyan, tsaka isa yung DTJ. Tapos anong sumunod? Ang sumunod, KMX. DMX. Dahil nga naglabasan, nakikita ko pag yung nakakasabay sa sa mga biyahe, wala niya kung daanan kami. Para kami nakahinto yung KMX na yun. Sabi ko, pag-iipunan kita, sabi ko. Hanggang sa pinagbebenta ko ang mga yan, kasi nabibitin na ako sa sa takbo Dio, CX na live, yung Dio. Yun. Sabi ko, okay to Tuwang-tuwa ako, pamasok. Pero hanggang 60 lang talaga takbo niya. Pero pag yung ararangkadan, ang lakas ko, ang lakas. Dumating yung time na na-aksidente ko. Talaga hindi ko gamay talaga yung yung mga maliliit na motor, hindi ako sanay. Yung Raider. Raider. Hanggang sa nakuha ko nga nito. Ito. Bale, na-acquire ko to, year 2000. Second hand siya, pero ang mileage niya is 5K lang. Halos brand new. 5K lang ang mileage. Nabili ko pa 45K pa noon. Brand new nito, 57, 58. Halos brand new talaga. Nakatago lang. Nakita ko sa Bayansel, Caloocan. Sa unang mayari, 1998, na-acquire ng unang mayari. Yun, hanggang ngayon, buhay pa. Sa F1 ko naman na to, stock pa lang lahat to Kasi talagang mas gusto ko talagang stock na makina para pag ganyang mga long ride na ganyan, walang aberya. Siyempre stock Kumpara sa mga loaded na, siyempre nandun yan yung possibility na mag-overheat na. Siyempre, lalakas na, hindi na kaya ng makina nung load na nilagay mo Kaya mas pa rin ako sa mga stock makina, stock bore, walang ginalaw. As in, naka-tune pipe lang. Tumatakbo rin naman ng 110 kahit gano'n lang ng ang setup niya ayoko naman ng nagkakagagata. Siyempre, habang pinalalakas mo ang makina, nandun din yung lumalakas yung konsumo mo ng gasolina, siyempre. Hindi ko namang habol yung top speed. Ang kailangan ko ngayon, yung fuel efficiency kasi panghanap buhay. Yun ang gusto kong hindi ka naman mapapahiya dito. Kung baga sa performance naman, okay din. Hindi ka rin basta-basta maiiwan. Pero talagang hanggang 110 lang talaga siya. Ang
mabilis niyang kunin. Hindi yung dahan-dahan. Yung 110 mo, within 300, 400 meters, kaya namang kunin eh. Eh, bagong dumating yung, ano ba, kasabay mo, nagwa 140 sila. Malayo, ano pa, matagal bago naman, nandun ka na sa, kumbaga, nandun ka na sa dulo, parating pa lang yung matulin na 140. Siyempre, pag 140, doon ako sa malakas umalis, na mabilis mag-110, di ba? Hindi naman ganun na labanan dito sa, ano ngayon eh, dito sa city driving eh, palakasan sa alis. Oo, pero pag ano na, di ba, long run na, ibang usapan na yung 140, siyempre tatagusin ka na nun eh. Nandun na lang, 110 ka na lang, eto na yung 140 ngayon, iwanan ka na. Pero mas okay na sa akin yun, di ba? Kaya yun, kaya pag gusto yung mag-restore talaga na ganito, stay stuck talaga. Walang sakit sa ulo. Saka, maraming pyesa. Ang dami sa Shopee. Saka ang daming, mga pwede mong substitute na pyesa. Di ba? Piston. Kung wala ka makuha ang original, pasok dito, pang RS. Kung nagtitipid ka talaga, pang L2, pasok din. Pang Leo, pwede rin. Kaya hindi problema talaga pyesa. Yung saya na binibigyan niya sa akin kapag nakasakay ako sa kanya, pinipihit ng silinyador, siyempre, nandun eh. Hindi ka binibigyan ng sakit. Ngayon, namimiss ko na rin talaga yung dating ginagawa namin sa Totipam, yung mga charity rides na pumupunta kami sa mga iba't ibang lugar para tumulong, natigil lang dahil doon sa pandemic nga. Yun ang hinahanap-hanap ko ngayon eh. Wala tayong magagawa, talagang ganon. Bawi na lang next time, kumbaga, pag natapos ng itong pandemic na to, siguro, pwede na ulit. Ako nga po pala si Victor Mondok, miyembro ng Totipam for Toti Lives TV.